So ayan mga sir, for today's video may gagawin na naman tayong Mitsubishi GSR manual transmission. So bali ang concern na mayari nito mga sir is namamatay daw pag sa unang start, pero pag pangalawang start is magiging okay na siya. Tapos taas baba yung RPM nya. Ayan o, ayan, gumagalaw siya. Ayan o, ayan, gumagalaw. Tapos mas lalo na pag naka aircon, buksan natin aircon. Ayan. Ayan o, parang nangihingalo. Ayan. Taas baba yung RPM nya pag naka aircon. Ayan. Pag naka off naman yung aircon, so bali konti lang yung taas baba nya. Ayan. Tapos parang nanginginig yung pugap-pugap yung tambutso, hindi yung dire-diretso. Okay. So update ko na lang kayo mga sir pagka nagawa na natin. Kasi pag naka aircon siya, ayan, nagtaas baba. Ayan. Ayan, naka aircon na yan, naka AC. Okay. So yun, update ko na lang kayo pagka na troubleshoot na natin. So ayan, try natin i-off, start, on, start. Ayun siya, ano, nanginginig tapos patay. Ulit. Ayun, patay. Ayaw niya diretso. Start. Ayun, patay. Try natin apakan yung gas. Ulit. Wala. Ulit. Wala. Patay siya. Ulit. Start. Ulit. Last. Ayun. Ganito pala yung problema niya, no? Ayan o, patay siya. On, start, paka natin. Ayan o, nakaapak na. Bigla siyang mawawala. Okay. Isa pa. Sarado bangag ka na. So yan mga sir, natanggal na namin yung throttle body. Kasi kahit anong adjust ko dito sa may throttle tsaka sa hangin, so ganun pa rin siya na taas baba. Ayan, gawa nung puno ng Vitagre. So nabarahan lahat ng tawag dito linya ng hangin, nabarahan. Tapos yun, nag-i-start na siya, one click start na. Yung na lang is yung taas baba. Okay, so linisin muna namin to. Yan o, lahat ng mga linya ng hangin, so nabarahan siya, puno ng Vitagre. Dapat nito hindi siya mabarahan para yung RPM nya hindi siya nataas baba. Kakapalit lang daw nito bagong throttle body, pero nung sinalpak nila ganun pa rin kasi nabarahan yung mga linya ng hangin.